is my toothbrush, and then yung aray ko po, ang sakit ng thumb ko. Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, hi! I am Mia, and welcome to our channel, and I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, i-share ko sa inyo kung ano nga bang dinadala ko na bathroom essentials ko kapag nag-travel ako. So this is the bag that I usually bring for my bathroom essentials kapag nag-travel ako. And kung dati na kayong nanonood sa mga videos ko dito sa YouTube, alam nyo na most of the time yung mga haul ko is about bathroom essentials. So if you're interested to know what are the things that I bring with me on my travel or on road trip, please keep on watching. So ito guys, this is the bag that I bring on my travel usually kasi ano to, meron siyang, sorry, I cannot use my thumb kasi gawa kaya ako ng ano guys, ng how I do my makeup na walang thumb kasi hindi ko siya talaga magalaw. May sprain siya. Maybe you can see it na ganyan, na mas malaki na to. Ayan, may sprain. So perfect siguro gumawa ko ng challenge na no how I do my makeup without my thumb. So yan. So eto, punta na tayo dito. So ito guys, ito yung bag na nabili ko sa Novo kasi nga 'di ba, lagi akong bumibili sa Novo kasi mura lang yung mga nandoon. Mas mura pa doon guys kaysa sa Daiso. Kung merong Novo doon sa lugar nyo, so go ahead, mamili-mili kayo doon kasi mas mura pa doon kaysa sa Daiso kasi yung mga hindi worth 88 pesos doon talagang murang-mura lang. And this one, I think I got this one for less than 100. Parang 60 pesos lang siya. And meron siyang ganito. Meron din siyang pocket dito sa likod. Ayan. May pocket siya. Pero I don't usually put something at the back part. And ito, ganito yung harap niya. And ganyan. Meron siyang hook dito. So, pwede mo siyang ilagay sa may bathroom, ano, sa shower or somewhere. Ihahang mo siya kapag pupunta ka na sa bathroom. So, this is the one that I usually bring kapag mag-travel na ako. So, let's start with this one. Dito sa top na zipper niya. Ayan. Nakikita nyo naman na kung anong laman niya. Of course, we need to bring something for our kilikili. And this is one of my favorite na deodorants. This is the Silka Papaya deodorant. Ito guys, kung napanood nyo na yung mga favorite ko, I think I included this on my July favorites. So, ito, sobrang bango niya. Sumisingaw yung kilikili mo sa kabanguhan. So, perfect yan. Kung kagaya kita na pawisin, kasi nga pawisin talaga ako. So, perfect na perfect to. Kahit under the sun ka na, hindi mangangamoy yung kilikili mo, hindi ka mangangamoy channeling. And then, of course, I got this feminine wash. This is the PH Care na feminine wash. Parang ito ata yung pinaka-sikat na feminine wash kasi ever since na nag-feminine wash ako, ito lang, tsaka yung Lactacid ang ginagamit ko na feminine wash. So, ito kasi maliit siya. So, pang travel lang. So, ito yung dinadala ko. And this one is in the scent Passionate Bloom. Next one here is this Pond's na Clear Solutions Antibacterial. Ano bang pronunciation yan? Basta yan, guys. Yung, ano ko kasi, pang facial wash ko naman siya. Kasi, alam niyo naman, kapag nag-travel kayo, kapag nag-road trip kayo, alikabok dyan. Lalo na kung pinupuntahan nyo more on nature, yung mga pinupuntahan nyo. So, syempre, mas maalikabok talaga. And yung pawis mo maghapon, naka-makeup ka pa and everything, you need to wash your face talaga. Next one here, dito sa top na zipper ng bag is this canister. Actually, Maxipil yung nandyan, pero hindi Maxipil yung laman niya. Ang nilagay ko naman dito guys is a body scrub from Red Tomato by Venice. Ayan, kung makikita nyo, meron na akong review nito guys. I think it will be up before this video. So, yun yung dinala ko kasi nga sabi ko, siguro kayo bakit ang konti lang ng dinala ko. Guys, panoorin yung review ko, bakit kailangan konti lang yung dalhin ko. Okay, para hindi na kayo magpaka-paka dyan. Andun na, pinagsabi ko na lahat doon para hindi na mahaba itong video natin na ito. Go watch it. I will put the link down below. Now, let's go to the main pocket of this. Actually, meron din siyang pocket dito. Kaso, hindi ko na nga nilalagyan. Kasi parang mas mabalky na masyado. So, what I got this one is this Hello Kitty na... Oh my
nagtataka kayo, bakit Hello Kitty tapos may firefly? Kasi ito lalagyan to ng toothbrush ni Bebe, yung umiilaw-ilaw, kaya may firefly. So, ang nakalagay lang dito is my toothbrush and then yung, aray ko po, ang sakit ng thumb ko! Itong close-up na deep action na toothpaste. Ayan. Pero kung naka-bleach yung teeth nyo or nagpapaputi kayo ng teeth, I suggest wag yung mga colored na mga toothpaste ang gamitin nyo. Let's move on naman sa mga iba pang products dito. And of course, meron tayo dito guys. This is the red tomato soap. Favorite ko to kasi hanggang ngayon di pa siya nauubos. Mag-almost 1 month na ginagamit ko to. So, dadalhin ko to sa travel ko. Kung hindi na to umabot sa travel ko, meron pa akong isang product dyan na sabon na same, almost the same dito. I-review ko rin and tingnan natin kung maganda. But for now, this is the red tomato soap and ayan na lang yung natira actually. Ito na lang. And sabi ko nga dun sa review ko dati guys, if you haven't watched the review yet, gusto ko yung ganitong packaging kasi yun nga, nasisil back mo siya, ganyan, naka-close back mo siya. And kung mag-travel ka, gagaya ngayon, mas madali siyang i-pack na ilagay na lang dito sa bag na hindi sira yung karton niya. And then, of course, we have a shampoo here. Ito guys, ito na yung pinakamalit na shampoo na maganda na nakita ko kasi gusto ko yung mas maliit pa sana kaso wala na akong mga empty bottles ng mga products. So, ito na. This is the Hana shampoo in pink roses and berries scent. Oh, berries! Berries scent! Ang happy ko. Ayan. Sobrang bango. Kaya sabi ko sa inyo, favorite ko talaga yung berries. Kaya berry fam. Kasi, amoy ano to? Kasing amoy din niya yung mga blueberry, mga ganon. Kasi nga berries. Berry scent. So, sobrang bango niyan. And yan yung dadalhin ko na shampoo ko for the road trip. Ang body wash na dinala ko is this raspberry and pomegranate na shower gel. Ayan. Matagal ko na to guys. Parang ito yung lagi kong dinadala pag nag-travel ako. And maybe nagtataka kayo bakit may supot dito. Kasi nagli-leak to guys. So isang tip to kapag mag-road trip kayo or kung mag-travel kayo, lagyan nyo ng ganito, plastic, and then seal it off again para hindi siya mag-leak. And then put it on ziplock kapag mag-ano kayo, lalagay niyo siya sa suitcase niyo para never talaga kayo magkaroon ng leak dun, lalo na kung may mga damit kayo or may mga gadgets kayo sa tabi nito. Ayan. Lagyan nyo ng ganito and then put it inside a ziplock. Meron din tayong conditioner dito guys. And ang dinala ko lang na conditioner is this Cream Silk na Hair Fall Defense. Actually, gusto ko sana yung ano, yung gold niya ganito or gold or parang yellow. Parang wala kasi akong mahanap. And bakit sachet yung binili ko and bakit hindi ako nagdala ng naka-bottle? Kasi wala akong makita na maliit na bottle ng Cream Silk. And gusto ko kasi, pagandahan kasi pag nakasachet yung product guys, lalo na ako pa kapag na yung limited lang yung madadala nyo na timbang. Maganda kasi pag syempre, isang liguan mo lang, isang ganito. So, iwan mo na, tatapon mo na yung ganito, yung supot niya. Unlike sa naka-bottle na ganito, syempre hindi mo ito maubos lahat, girl. Sa travel mo, ibabalik mo na naman. Kasama na naman pag uwi mo yung timbang ng bote niya. So, yun din yung kagandahan nito, guys, kapag nakasachet. The last thing here dito, guys, is this loofah na gustong-gusto ko kasi yung ganitong loofah. Ayoko yung puff, yung malaking ganon, yung net na madami. Ayoko ng ganon kasi mas gusto ko to. Ayan. Mahaba kasi siya guys. So, pwede siya sa likod. Ganyan. Alam mo naman kapag mag-travel ka, ay nako, for sure, yung mga dead skin cells mo dyan sa likod, kailangan mong scrub yan. Kasi syempre, pagpapawisan ka ng bonggang-bongga. Ayan, so, yan yung dinala ko. That's it guys for my travel bathroom essential. Kung ano lang yung mga basic talaga na dinadala ko sa pagta-travel ko. And yung mga basic lang na kailangan. Basic, pero ang dami. Alam mo, yung college ako, hindi pa ako ganito kadami mag-pack. But if you are still interested to see my travel skincare products na dinadala ko naman sa travel ko, please comment down below para gawin din natin yung video na yun. Kung interested kayo, pero kung hindi, di huwag na natin gawin. Yun lang. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, guys. Go follow me na kasi doon, lagi ako nag-update, lalo na sa Facebook kasi doon, mas madaling mag-upload, ayun, or sa Instagram. And meron na din pala akong Twitter, Joy of Mia din siya. Kung
medyo active naman kayo sa Twitter, yun lang. So, that's it guys for today, and I hope you enjoyed watching this video, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!